OG, mukhang may masasapak na naman sa event ah. Pero ewan ko, labas ako dyan. Si Makagagi, magbibigay ng 20k. Yabang-yabang mo, 20k lang pala kaya mong ibigay. Pang tiyay halib ko lang yun eh. Sa lahat ng mga nanonood, ito po, si Jargon, handang magbigay ng 1,000,000 sa kung sino man ang makakasapak sa anak ni Kubuloy. Ipapadala ko ang kalahati pag naisend nyo na sa akin ng video. At ipapadala ko ang kabuuan pag na-share ko na. At tamang-tama, magpapasko. Regalo ko na yun sa inyo. Makagagi, 20k? Burait.